Mga kabayan, this is VNfatBIKER. Patutunayan ko sa inyo na ang face shield ay di lang panglabas, pati sa loob ng bahay ay magkakaroon kayo ng 100% na proteksyon sa sarili nyo. Okay? Patutunayan ko to. Eto na. Pantayin nyo. Shall we begin? Let's begin now. So mga kabayan, this is VNfatBIKER, no? So talaga pong malaking tulong ang face shield. Okay? Dapat nga po, sa loob ng bahay, dapat nagpe-face shield din po. Lalong-lalo na po kung tayo ay nagpiprinto. Okay? Face shield po. Maraming salamat sa face shield. Hindi na ako nabatalsiyan ng mantika sa mukha. Oh, kita nyo? Oh, di ba? Itutok nyo ba? Safe na safe. Face shield talaga. Salamat sa face shield. Makapag-prito na ako ng malapitan. Salamat!